4.7 IFM. Report! Kumpiyansa ang lokal na pamahalaan ng Binmaley na mapapabilis ang koordinasyon at paghahatid ng serbisyo sa mga barangay dahil sa 7 newly purchased of service vehicles para sa iba't ibang departamento. Ayon kay Binmaley Mayor Pedro Merera III, nagmula sa nakolektang buwis ng taong bayan ng pondo sa naturang proyekto na may kabuang halaga na 8.370 million pesos. Well, talagang gagamitin ng kasi sila may-ari nito eh. Wala na tayong kumbaga para sa kanila naman ito. Para maiabot natin ang tamang serbisyo, agarang serbisyo at sa oras na serbisyo ay nandyan kami para matugunan ang lahat ng problema ang bawat paligid ng bayan ng Binmaley. Inaasahan na mapapaiki ng mga service vehicles ang ugnayan ng gobyerno sa mga komunidad upang mailapit ang iba't ibang serbisyo sa mga residente. Panawagan naman ng lokal na pamahalaan ang wastong paggamit at pangangalaga sa mga sasakyan upang mas matagal na makapaglingkod sa publiko. Kasama mo mula dito sa IFM Digupan, ito si Idol Jam Victorio, Tatak IFM. IFM News. IFM News. IFM News.